Sabi ko nga ba, bagoong. Sabi ko na nga ba't Barbie? Di ba kumain si Jan? Mahal niya. Kanya, pero kainin daw niya yung ulo mamaya. Sabi niya eh. Sabi na Barbie. Sabi niya kainin niya mamaya. Kasi alam mo na yan pagka ano ulo, nakano na yan. Mamayari na. Record na yan. Sunod, paula. Gusto mo ikaw. Yan. Ulo akin. Ano rin. Ayaw mo ng sungay? Kaya yan si Jan, ulo din kanya. Akala ko buntot ka. Kinakain, nakabidyo ah. Siyempre yan. Puso yan. Gusto yan ngayon. Dito na Barbie, no? Barbie. Dapat nagtatalita ka. Oo. Nakain ako ngayon. Hindi ko na kailangan magsalita. Ikaw na nagsasalita. Sige, siya na lang palitain mo. Sige na, gusto mo yung salita ka na. Masarap ang ulam ko. May anak ng itlog, may anak ng tuyo, may gilid, may danggit, may tinapa. Dami ka ulo. Bakit ako nagpaputol? May gaya na bango, may tinapa. May pusit, may tarito, ano yung tuyo na pusit? Kita ka. Dilit, Yan ako si Joy. nagugong. Chat ko kasi na, sige, may dalang ulam din. Andyan na. Oo, wala, may dalang kandilata. Dilata na kisita ko eh. Yan, itlog mo. Ah, Dalawa, luto ko sa'yo. Nagluto ako sa'yo ngayon isa. Sa'yo dalawa. hindi ko. Nagluto ako sa'yo. Argentina. Opo. Okay. Magluto na si Joy. Buong sarap ka sarado sa Ah, baka. sarado. Nga, sarado. Argentina. Corn. Ayaw mo na, no? Ayaw mo na yung ilaga. Dahil mo na ba yun? Gusto mo na ba hingin ng kabayan mo? Nabasa. Ginagan ko na yata eh. Kaya pa na mabaw. Sila na. Siyempre, Joy. Isa lang naman yata. Kakasipa. Puro ko ng sipa. Ito pala yung kasalanan, libutin eh. Kahit na daganan eh. Alam mo, hindi. Pag ano ko kasi dyan, naramdaman ko na. 15 piraso to dyan. Gusto mo ko ng lagi. Babalik yung laman. Sige, pangit na. Nakain si Joy. Ha? Dali mo. Yum! Ang susatan mo. Yung nahalo nila niya, no? Ang tawag yung masalata na pusit. Masarap din yan. Masarap din yan. Pwede din. Natikman ko na yan. Ayan. Ay. Hindi, dito na lang kakuha. Baba. Ano ba yun? Ay, hindi ko lang kasama. Basta na na. Halo-halo. Hindi ba? Halo-halo. Kalam. Hindi ka ba? Kalaman. Ano yung kalaman sa inyo sa Tagalog? Salamat. Wala may asukal. No. Dahil naman yun, nasukat sa kalaman. Ano asukal sa amin? Tawag sa amin kalamay. Hindi. Salmon. Ang asukal. Sukar. Sukar? Burrito at sukar. Kalamay sa amin. Tapos ang kalamay, ang alam mo yung brown. Yung yan. Yung bibili mong, anong tawag doon? Ah. Brown sugar? Yan. Awa, yung ano, buscabado. Oscabado. Yan ang tawag sa amin kalamay. Kalamay sa amin. Bakit kalamay? Makindita. Oo, ganyan.
ay yung ano, yung sa amin yung kalami, panutsa. Ano ka siya? Yung parang bagol, matigas. Ah. Right. Nama po, Joy. Ah. Po. Nino? Ano po? Dumating na din nanay mo? Si Ate Gigi na bedsheet. Hindi ko alam. Wala. Wala daw. Hindi alam nila. Ewan ko, wala na. Baka wala. Joy, Ha? dumating na nanay mo? Sa linggo. Alin ko pa. Saan galing, Joy? Diyan sa Davao. Ah, Davao. Bagong Davao. Ako ayaw ko dyan pumunta sa mga Mindanao, banda doon. Wala akong gustong puntahan doon. Isarco, hindi naman yan Mindanao eh. Bisaya yan. Okay. Eh, kaso ako pupunta doon eh. Kaya kami nagsusurf. Hindi mo tayo nagsusurf. Hindi naman ito maganda yung siyempre. Saan sa River? Doon may napanood akong ano, yung sa I Wonder, yung kan. Yung katulad nung ginawa mo. Yung joiner. Oh. Ano yun? Kami lang yung doon nakakaintindi doon. Ha? Puntang Davao. Hindi. Hindi. Saan? Dito lang, mayroong babae doon matanda na. 60 years old, siya lang mag-isa. Ang hilig niya ganun. Hiking. Kung saan? Basta nag-join siya. May kasi nag-isa lang siya. Ay, yung kasama niyo yung fan? Yung saan ba yun? Yung sa may I Wonder? Ibig sabihin, Joy, mag-isa lang siya gumagawa. Pero marami siyang grupo. Masaya siya. Gusto mo ng ganon? Mura lang kasi. Mura lang yan, ano? Parang maganda naman. Pero di ba sabi mo dati, parang hindi ka komportable? Hindi nga. Ano ko na yung sinabi namin. Depende siguro kung sa makuha mo, no? Oo. Maswerte lang ako kasi maganda yung matesta. Pero yung katabi ko na. Bakit, Joy? Iba kasi yung ano mo. Hindi yung grupo. Mm. Nagbabaon silang pagkain, Joy. Mga climbing mountainer. Nung pagdating doon, nung masama na sila kakain. Ayaw ko mang ganun. Kasi ang gusto ko pagka umaalis ako, gusto ko pagkain ng hindi punta ko eh. Ayaw ko yung babaunin ko pa yung kinamig, niluto ko. Kaya ka naman na para hindi naman pagkain, no? Kasi walang bilihan eh. Minsan nasa dagat sila. Oo. Kaya nagbabago. Hindi ako mahilig sa tubig eh. Gusto ko lang lakad-lakad lang na. Gusto ko yan mag-joiner sa Pilar. Ang layo nun. Tayo. Sila pumunta yata sila sa ano eh. 3 days na eh. 3 days, 2 nights. Ano ka naman yan? Hindi naman sa mga 3,000. Yung babae, ang dami na narating. Ano po si Joy? Eh, dito ka. Si Joy dyan. Tukon. Hmm? Ito lang ako naman din. Hindi pwede ba? Hindi ka komportable. Oh, sige na. Dyan ka dito si Joy para makomfort siya. Dito ko. Iwan na may upuan mo ito. Sorry. Binira mo yung akin.
tumaan ka na doon para... Ayaw mo? Mas ayaw ko dyan ng Argentina. Ayaw mo na Argentina. Bakit? Sarap. Hindi ko sinugan. Ayaw ko ng CDO, ayaw ko ng Argentina. Pure force. Kungko ka dahil? Hindi pa makadaan si Joy. Ganun ba? Huwag ka na dyan magugas. Huwag mo na hugasan na, Joy. Hiya mo na. Uy, papalit din ang ganda. Bigaw yan. Hindi kontento siya isa sa linis mo. Hiya mo na dyan. Hindi. Oh. Hindi. Di ba dyan? Ay, sa ano? Hindi, hindi matigas na eh. Ang yaga niyo, pero kapapuro. Ha? Para matanggal yung bitin. Hindi kaya. Sabag na yan. Hindi kayo sa kanila laman. Ay, pastilan. Sabaw. Tabaw, hindi mo pa kanya. Dito mo lagay yung buto mo ha. Tapos, kaya na ko ng ano. Yung ano na rosemary. Urong! Magpapaya. Mapayat? Hindi yan mapait. Ha? Yan lang yung kalato mo. Ito lang kanin. Wow. Panindigan mo yan, Joy, ah. Panindigan mo yan. Alam mo yung ano, yung pinaprint ni Rosel sa'yo, kakaloka naman eh. Bakit? Buong-buong. Ha? Yung aming ano sa ticket sa aeroplano, walang pangalan naming dalawa. Tapos, Ayun lang binigay niya ayun sa na nga akin. eh, sira ulo nga siya para sa baliw. Tapos, Ayun ko nga eh. wala, Pag yung ano ng ID, balik yung nakalagay doon. kaya nga, ulitin niya. Nasaan Meron, na? Sisend niya ulit sa akin. siguro. Tapos, wala pang terminal. Sabi niya sa akin, mayroon. Nung pinakita ako, sabi niya, ayun nga, no, hindi ko na-send. Di ba sabi ko, mama, andyan, pwede yan. Sabi ko, paano ko iba makapulot? Pwedeng gamitin ba? Wala naman lang nating kapangalan. Di ba? Ano sa akin? Yung bata. Nakakarator sa kanila yan. Baka hindi na nagpa-print. Hindi nga niya, nandun niya sa cellphone niya. Papakita lang cellphone. Pwede. Eh, ako lang Ano ba? daw? Yung ano siya. Mawala yung cellphone niya. Hindi naman ganyan At sa buti na lang may ano. Tingnan mo nga yung salamin nga niya, nawala. Ah, ganun. Nakasaksak na siya mata niya. Bigla na lang pagdating namin sa hotel. Sabi niya, mama, wala siya salamin ko. Baka Taiwan sa hotel. So, Sa Taiwan yan? Taiwan. Hindi sa hotel. Sa bus kami. Malapad mo siguro. Sabi, sa tingin ko sa bus na iwan. Nahulog. Oh, kasi mga picture na nga nagpo-post siya, may salamin pa siya eh. Bigla na lang nung naalala niya sa ano, wala siya salamin. O baka sinuksok niya sa bag niya, hindi niya napansin. Eh, buti ang mura ng salamin niya. Ano sabi ko sa'yo? Sa 10,000. Mahal ka. Reading glass yun. Parang reading glass. Eh, kasi mahal kasi yung binibili niya. Baka para daw matibay, wala naman. Nawala. Salamin ko din nawawala. Ha? Salamin ko din. Ay, ikaw din nawawala. Mhm. Ako hindi nawawala, nasira. Hindi ko nga alam kung nasa bahay or nawala talaga siya. Hindi ko makita sa amin eh. Nag-google mo ba? Well, si Aisa din, lahat ng gamit niya parang nawawala, hindi alam kung saan nilagay, karat-karat. Ako doon hindi naman ako ganyan. Isa na naman. Ang dalas. Nakalimutan.